Hello guys, welcome back to our channel and welcome back for another topic in the subject matter Criminology matters. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa isang pag-aaral na ginawa ng mga Chinese national na may connection ito sa tinatawag nating malevolent creativity o yung kung sa atin sana pwede natin itong i-interpret na kung saan ang ibig sabihin nito ay pagkamalikhain sa masamang pamamaraan. Hindi naman natin maitatanggi maraming matatalinong kriminal na kung saan sila ay bihasa sa kanilang larangan at bihasa sila sa mga kalakaran sa mga ginagawa nilang kasamaan. Ito ay mga talentong tinataglay nila na pwedeng nakuha nila pagkabata kasi ang katalinuhan naman ay pwedeng it's either nature ng isang tao or through nurture na kung saan ito ay hinubula pagkabata hanggang sa paglaki. Marami tayong pwedeng maging katanungan dito. Una sa lahat, kung isa kang matalinong tao, bakit ka nga naman gagawa ng masama? Kung ikaw ay matalino, hindi ba sana'y alam mo rin yung tinatawag nating tama at mali? Kaya maraming pwedeng maging katanungan pagdating sa phenomena na ito na kung saan bakit marami or merong ibang tao na meron namang katalinuhan o may mga kakayahang matuto sa mabilis na pamamaraan, subalit pinipili pa rin ang paggawa ng masama. Sa bagay na ito, marami tayong pwedeng maging dahilan kung bakit nagiging posible na ang isang tao na biniyayaan ng kaalaman o kakayahang madaling matuto ay napupunta sa panig ng kasamaan. Subalit, ang nais ko lamang talakayin ngayon ay base doon sa pag-aaral ng aking binanggit kanina na grupo na kung saan gusto nilang alamin ang kaugnayan ng natural na talento o natural na kakayahang matuto ng mabilis at sa pagpapalaki sa kanya kung ano ang magiging epekto nito sa kabuuang personalidad o sa kabuuang pag-uugali ng isang tao. Dito sa pag-aaral na ito, nabanggit na ang natural na kakayahan ng isang tao na matuto ng mabilis o ang talentong pinagkaloob sa kanya, biyaya sa kanya, ay hindi naman masisira kung ikaw ay pinanganak sa uri ng pamilya na kung saan hindi nila kayang tugunan ang iyong pangangailangan, especially pagdating sa pag-aaral. Ngunit, ang pinupunto sa pag-aaral na ito ay pwede lamang ilihis o impluwensyahan ng masamang environment yung magiging kabuuang pag-uugali ng tao kapag ito ay napasok sa mga lugar na yon. Halimbawa, ikaw ay binayahan nga ng kakayahang matuto ng mabilis, ng mas higit sa nakakarami. Ngunit, sa kasamaang palad, pinanganak ka naman sa isang pamilya na hindi kayang suportahan ang iyong pag-aaral. Sa sitwasyong ito, hindi ibig sabihin na mawawala na ang iyong natural na kakayahan. Ikaw ay matututo pa rin, ngunit ito na ay sa ibang pamamaraan. Halimbawa, sa pamamagitan ng obserbasyon na kung saan ang mga bagay-bagay na nangyayari sa iyong kapaligiran ay ang basehan ng iyong pagkatuto. At dito na nga pwedeng pumasok yung mga teorya natin sa kriminolohiya na kung saan ang kapaligiran ng isang tao, ng isang bata ay pwedeng mag-impluwensya sa kanyang kabuuang pag-uugali. At sa puntong ito na kung saan ang pagkatuto ng isang tao ay nakabase na ngayon sa mga bagay-bagay na nangyayari sa kanyang kapaligiran. At sa pamamagitan ng obserbasyon, pwede na ngang makapulot ang bata o ang taong ito ng mga gawaing kriminal, kumbaga. Lalo pat kung wala ngang sapat na gabay na nakukuha ang bata, walang pwedeng gumabay sa kanya at magturo kung ano nga ba yung tama at mali na gawain. At kung sakali nga na sila ay malihis sa landas na ito at tahakin nila ang paggawa ng mga gawaing masasama, ay panigurado na sila ay magiging bihasa sa larangan na pinili nila sapagkat dahil nga ito sa kanilang natural na kakayahang matuto ng mabilisan. Sila na ngayon yung mga kriminal na nakikita natin na kung saan matatalino naman pero bakit
mas pinili nila ngayon ang paggawa ng masama kaysa paggawa ng mabuti. At kung ikukumpara naman natin sila sa mga taong may kaparehas na kakayahan, subalit sila naman ngayon ay mga pinanganak sa mga pamilya na kayang suportahan ang kanilang pangangailangan, sa pamilya na kung saan kayang tugunan ang kanilang maayos na paglaki, ay paniguradong magiging maayos naman ang kalalagyan nila, at ito yung mga taong matatalino na kung saan ginamit nila ang kanilang katalinuhang taglay sa mabuting pamamaraan. Ngayon, ang punto dito ay hindi ito nakabase sa pagiging mahirap o mayaman ng isang tao o ng isang pamilya. Sapagkat merong mga pamilya na kahit sila ay nasa estado ng pagiging mahirap, ay kanila pa ring sinusubukan na mabigyan ng tamang edukasyon ng kanilang mga anak, at yun nga, yun labis nating sinasaluduhan. At hindi naman ibig sabihin na kapag ang isang bata ay pinanganak sa isang mayamang pamilya, ay ito ay paniguradong magiging mabuting tao. Sapagkat ang pinag-uusapan natin dito ay hindi ang estado ng pamumuhay ng pamilya kung saan ang batang ito ay lumaki. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung tinatawag nating pagpapalaki. Kung paano palakihin yung isang bata. Kung paano bigyan ng atensyon, paano gabayan yung isang bata para siya ay maging mabuting tao. Isa yun sa pinaka nakikita nilang dahilan kung bakit ang isang tao na may katalinuhang taglay, na merong talentong taglay, ay napupunta sa masama o hindi naman kaya ay napupunta sa mabuting gawain dahil nga sa impluwensya ng pagpapalaki sa kanya. Ang isang bata na lumaki sa isang maayos na pamilya, lalo pat siya ay merong kakayahang taglay, talentong taglay, kaalamang kakayahan na matutong taglay, ay paniguradong magagabayan ng tama at mapapalaki ng tama. Ang isang tao naman na lumaki sa isang pamilya, mahirap man o mayaman, ngunit hindi naman siya nagagabayan ng tama, hindi na ituturo sa kanya ang tama at mali, lalo pat siya ay may kakayahang matutong mabilis na taglay, ay paniguradong mapupunta naman sa kasamaan. Ito ay nakabase nga, sabi ko, sa pag-aaral na ginawa ng mga Chinese psychologists na gusto nilang alamin ang kadahilanan kung bakit tayo nagkakaroon ng tinatawag nating malevolent creativity o ang pagiging malikhain ngunit sa maling pamamaraan. So ayun lamang para sa lecture na ito. Sana'y meron tayong napulot na aral, at kung meron kang gustong ipahayag sa ating natalakay, ay maaari lamang i-comment mo yan sa comment section. So, salamat sa pakikinig. God bless and see you sa susunod na naman nating talakayan.